Ay, shout out po sa lahat. May buntag saran. And Tagalog and magandang umaga. Ngayon guys, kung wala kang ginagawa sa iyong bahay, kung nagugutom ka, kung gusto mo healthy yung pagkain mo, at fresh na fresh, galing ng farm or sa garden, ito yung stock ko ngayon. Nakita ko. Fresh na vegetables or banana. Sobrang sarap nito guys. Ito lang yung inaaliwan ko sa bahay. Sarap. Healthy yan. Mahal mo ng banana na sobrang maganda ito sa katawan, pangkondisyon ng ating katawan. Wala na akong ginagawa dito sa bahay. Ito lang yung kinadawan ko kung nagugutom ako. Ang sarap. Ganda pa ito guys, ay yung content na ibutapang kasi bawal yun kay YouTube kasi bawal kumain ng mga duming pagkain. Kailangan malinis ang ating pagkain. Kahit hilaw pa itong pagkain, basta importante malinis. Maganda naman daw ito sa pagkalusugan ng ating mga, kumbaga, pangpalinis ng ating tiyan or stomach. Press na press.